Good afternoon mga kalapatids, it's me Bonggoy and welcome sa aking channel. For today's video mga kalapatids, meron na naman tumukod dito sa Palawan, Taiwan bird naman. Nag-PM sa akin si Gerald Zapanta na may nahuli siyang Taiwan bird and may sticker pa. So sabi ko sa kanya punta siya dito sa bahay para i-check namin yung ibon. So stay tuned lang mga kalapatids, hintayin ko lang si Gerald. And welcome back mga kalapatids, hawak ko na yung Taiwan bird na nakuha ni Gerald Zapanta, Then tatanungin natin siya paano niya to nakuha yung ibon, and check na rin natin yung yung sticker niya, So tol, paano mo nakuha yung ibon na to, tol? Tayo nung umaga ng 7:30 AM nagpalok tayo ng kalapati, tapos bigla may umulusok na kalapati. Hindi ko alam na Taiwan nagsama sa kalapati ko. Yun, tapos pinakain ko, nakita ko may tatak sa pakpak. Nanghihina, tsaka hinuli ko. Okay. So, bumaba sa loop mo to, tol? So, mga kalapatids, titingnan natin kung legit talaga, yung, niya, yung stamp niya. So, ito yung stamp niya. Sa kabila naman, so, ito, yan. So, yun nga, mga kalapatids, yun nga, sabi ko sa inyo, dito sa Palawan, prone talaga dito yung mga tumutukod na ibon. So, dito ang location niya is nasa Siksikan, parte pa rin ng puerto. Then nagulat talaga ako na may tumukod na Taiwan bird. So ito titingnan natin. So nagpaalam ako sa kanya kung pwede namin tingnan yung sticker. So ito, tara tingnan natin mga kalapatids, So tol, tika ako mag-lock. So ito yung niya, yung ring niya, SM20 2021. Tapos meron siyang number na 807895. So ibang klase yung nila, So yung niya siguro yung pinaka number niya wala na. Kasi ito na yung pinaka seal. Tapos meron siyang katulad sa yung parang ganito. So ibalik na natin dahil malimutan. So parang may shield siya mga kalapatids, yan. Yung sa kabila naman ay ito na yung sensor siguro. May chip. So yan, So ito yung ibon mga kalapatids. Possible cock to, So medyo payat siya mga kalapatids. So talagang kailangan i-recover muna bago to pakawalan, kung papakawalan ni paring Gerald, So magaan. Yan. So yun thankful ako sa kanya kasi pinaano niya sa vlog ko tong ibon niya, Kasi napanood niya yung sa regarding do sa MMFC na inano ko yung tumukod na MMFC dito sa Puerto, So nag-PM siya sa akin na meron ring tumukod sa kanya na Taiwan bird. So ayan siya mga kalapatids. So wala na sanang gana to magkalapati, biglang may bumabang Taiwan So ito yan siya mga kalapatids. Possible i-recover niya to. Yan. So pare, thank you sa sa time mo na pagpapairam ng ibon, So yan. So hanggang dito na lang yung video namin mga kalapatids, pinakita ko lang yung tumukod na Taiwan bird dito sa Puerto Princesa, So parami na yung mga tumutukod dito. Yun nga po lagi ko sinasabi, prone dito ng tukuran mga kalapatids. Dahil lang Palawan, pag nakita nyo sa mapa, isla lang yan siya. So ito na, meron ng Taiwan bird si paring Gerald, And sana makahanap siya ng magandang hen nito. So hanggang dito lang mga kalapatid. Shoutout sa Team Siksikan, and kay paring Gerald. So ikaw tol, ba may shoutout ka tol? Shoutout ko lang yung mga mahinang nilalang natin dyan. Yan. Siksikan. So si Kuya Sherdan, yan yung lopman natin, So hanggang dito lang mga kalapatids, kung nagustuhan nyo yung video mga kalapatids, paki-subscribe na lang and like, comment and share. It's me Bonggoy, thank you.